adobo. Ngayon, titikman na natin. Hey guys! Welcome to Master Che! Back to cooking tayo ngayon. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Ngayon guys, magluluto tayo ng classic adobo. So, isi-share ko tong recipe na ito dahil nagkaroon ako ng chance na iluto ito sa Hungary at mapatikman sa mga Hungarian. So, ngayon, gagawin natin siya. So, ang una lang natin gagawin ay maglalagay tayo ng butter. Ayan, butter and oil. Yan, ngayon, isusunod na agad natin ang ating garlic. Siyempre, the more, the merrier, and tastier. Ayan. Lagay na rin natin ang ating bay leaves. Yan, mga 3 ang ilalagay natin. Ayan, hinihintay lang nating lumabas pa yung aroma ng ating garlic. Ayan. Ngayon, ilalagay na natin ang ating chicken na minarinate ko na siya sa toyo and vinegar. Ayan. Pa-fry muna natin siya ng konti lang para talagang masarap ang ating adobo. A few moments later. Ayan guys, ito na ang ating chicken. Ngayon, ilalagay lang natin itong natirang marinade natin ang ating chicken. Ayan. Yan, ngayon lulutuin muna natin siyang mabuti. Tapos hindi muna tayo magdadagdag ng added liquid dahil yung ating chicken ay nagtutubig siya. So, hintay lang nating maluto ang ating chicken, saka natin idadagdag ang iba pa nating ingredient. So, lulutuin muna natin at babalikan natin after ilang minutes. A few minutes later. Ayan, ngayon guys, check natin ang ating chicken. Yan. Ngayon, maglalagay na tayo ng pepper. Maglalagay din tayo ng sugar para medyo konting may sweetness yung ating adobo. Yan, kita nyo, nagmamantika na siya. Medyo matagal maluto ang chicken guys, lalo na ito at malalaki. So medyo matagal-tagal pa tayong maghihintay sa ating adobo. Ngayon, titikman muna natin. Okay na yung tamis niya. Ngayon, naglalagay na lang tayo ng dark soy sauce para talagang mas makulay pa yung ating adobo. Yan. At maglalagay din tayo ng konti pang vinegar. Yan. So ngayon, hihintayin na lang nating maluto at na mag-evaporate ng konti yung sauce ng ating chicken. At babalikan natin ulit to kung pwede na tayong mag-plate. Yan, hintayin na lang natin ma-absorb niya lahat ng ating sauce. At tayo'y magbabalik. A few moments later. Ayan guys, ito na ang ating adobo. Ngayon, tayo ay mag-plate na. Ito na guys, ang ating chicken adobo. Ngayon, titikman na natin. Yan, excited na ako. Yung ating kanin ay inilagyan ko ng sauce ng adobo para talagang masarap.
Sarap. Alam nyo guys, napansin ko sa adobo, mas simple siya, talagang mas masarap siya. Kahit ilang minuto ko lang siyang minarinate, talagang ang lasa-lasa ng ating adobo. Saka ang sarap ng garlic. Maraming garlic talaga, talagang mas sumasarap yung ating adobo. Guys, sobrang sarap nitong adobo natin. Bago ako magpaalam guys, gusto ko lang mag-shout out sa mga kasamahan ng aking anak sa kanyang work sa Hungary. Hello to Liz and Florian, Esther and Tamas, Gabor and Andy, Danny and Emily, and of course kay Milan. Hello! Hello sa inyong lahat! Tapos yun lang guys, and sana nagustuhan nyo ang ating adobo for today, and please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all! Bye!